Rehas ng kaligtasan. Mainit ang simoy ng hangin, maalinsangan ng paligid habang ako'y nasa loob ng 4 na sulok na silid, tila isang preso, hindi makalabas sa pinto, napakatahimik ng paligid, huni ng mga ibon, tilaok ng manok, tahol ng aso ang naririnig. Sinasakop na ng dilim ang kalangitan, maggagabi na naman. Ano na bang petsa? Hihintay na naman mag-umaga sa labas. Dati, napuno ng maraming tao, ngayon, tila naging simenteryo tahimik. Walang marinig na ugong ng maraming sasakyan, walang marinig na usapan ng taong bayan. Sa takot na mahawaan, nanatili sa kabahayan, nanatili sa takot ng matulog ng wala ng gisingan. Habang ang mga frontliners nakikipagdigma sa kalabang hindi nakikita. Patuloy na lumalaban para sa kaligtasan ng madla sa dilubyong ito. Sa dilubyong ito, marami akong natutunan. Una, ang pagsunod sa utos ay hindi nakababawas sa katauhan. Kasi itong bago, kung paiiralin mo ang tigas ng iyong ulo, ihanda mo na sarili mo na makaharap si San Pedro. Pangalawa, habaan ang iyong pasensya. Kasi itong bago, kung sing-ikli ng bangs ni Dora ang iyong pasensya, ikapapahamak mo yan, kapatid, mag-ingat ka. Baka sa sunod na araw, nasa himlayan ka na. Pangatlo, magtiis ka. Huwag kang sugapa. Kung ano ang inihain ni inay sa hapag-kainan, magpasalamat ka. Huwag kang maghanap ng wala. Huwag mong tularan yung crush mo na andyan ka na nga. Naghanap pa ng iba. Pang-4, alagaan mo sarili mo. Hindi ka man inalagaan at iniwan ng pinakamamahal mong jowa. Kumain ka ng tama. Huwag kang magmukmuk. Wala kang mapapala. Bagkus, mag-workout ka. Sasexy ka pa. Pang-5, magpasalamat sa buhay na ibinigay ng may kapal. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, hindi natin maiwasang matakot. Matakot sa susunod na mangyayari. Kailan ba tumawawakasan? Kailan ba matatapos itong COVID-19 na nagpapahirap sa ating bayan? Ito ang aking natutunan. Sa loob ng 2 buwan. Magpasalamat at pahalagahan ang nandyan. Huwag humiling ng lubos. Huwag maghanap ng iba. Alagaan ang sarili at pahalagahan ang buhay. Ito ang bago. Pagpulong sa kabahayan. Magkubli sa rehas. Sa rehas. Sa rehas ng kaligtasan. Pananatili sa kabahayan, malaki ng tulong para sa ating bayan. Tiis-tiis muna. Ito rin ay mawawala. Tayo rin ay makakalaya. Sa dilubyong ito, sa paghihirap natin ngayon, alam ko darating ang oras na tayo makababa. At sa oras na yon, tayo ngingiti ng walang pag-aalinlangan. Na walang bahid na takot na idinulot ng COVID-19. Laban Pilipinas, laban Pangasinan.